Isang araw noong 1991, tuwang-tuwa pa ang anim na manging isda sa gitna ng karagatan malapit sa bansang Canada nang makita nilang halos umaapaw na ang imbakan ng kanilang fishing boat. Sa dami ng nahuli nilang isda na ayon sa kanilang estimate ay aabot ang halaga sa kalahating milyong dolyar at walang sinayang na oras at agad nilang minadali ang kanilang pag -uwi. Ngunit ng kanilang kasiyahan ay biglang napalitan ng pangamba nang malaman na isang bagyo ang biglang namuo at nakatakdang tumama sa rutang kanilang dadaanan pabalik. Ngunit dahil kinulang na sila ng yelo na pang-preserve sa kanilang napakaraming kargang isda, itinuloy nila ang kanilang pag-uwi imbis na palipasin ng bagyo sa takot na baka masira at masayang lang ang kanilang pinaghirapang huli. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang naghihintay sa kanila ay hindi lamang ordinaryong bagyo kundi isang superstorm na magdudulot ng alon na aabot sa 100 feet ang taas na nangyayari lamang sa buong mundo sa bawat 50 taon. At ang mga sumunod na pangyayari ay naging isa sa pinakamasaklap na trahedya sa kasaysayan ng fishing industry ng Amerika na ginawan pa ng libro at pelikula dahil sa tindi ng kanilang sinapit. Mr. Yeah. September 20 ng taong yun, naghahanda na ang anim na manging isda ng fishing vessel na Andrea Gale mula sa pantalan ng Gloucester, Massachusetts sa US para sa isa na namang ekspedisyon sa karagatan upang manghuli ng mga swordfish sa Atlantic Ocean. Isa lamang ang Andrea Gale sa 25 barko na magpapalaot sa araw na yon at ito na sana ang magiging huling biyahe ng crew ng Andrea Gale nung taong yon dahil papatapos na ang fishing season dahil sa paparating na taglamig. Ngunit wala silang kamalay-malay na ito na pala ang huling biyahe nila sa buong buhay dahil sa naghihintay na trahedya. Pinamumunuan ng veterano, determinado ngunit mabait na kapitan, ang 37 years old na si Captain Frank Tyne Jr. o alias Billy, pupunta ang Andrea Gale sa Grand Banks, ang nakasanayang fishing grounds ng mga mangingisda sa Gloucester. Ilang milya mula sa silangan ng border ng Canada. Dito magbabakasakali ang grupo na makakahuli ng sapat na bilang ng swordfish upang sa gayon ay kumita ng limpak-limpak na salapi. Ang ilang buwang sakripisyo ay tsak mapapalitan ng libo-libong dolyares pag nagkataon. Isa sa mga makakasama ni Billy ay ang kanyang kapitbahay, ang 29 anyos na si David Sully Sullivan. Si Sully ang pinakabatang membro ng Andrea Gale, ngunit marami na itong karanasan sa pangingisda. Maliban pa kay Sully, isang baguhang mangingisda ang sasampa rin sa barko kasama ng grupo, ang 30 anyos na si Bobby Shatford. Kumpara kay Sully, wala pang kahit na anong klase ng karanasan si Bobby sa panghuhuli ng mga swordfish bilang profesional sa Atlantic Ocean. Lahat ng nalalaman nito ay pawang galing lang sa mga kwento ng mga mangingisda. At dahil gusto nitong kumita ng pera at makatulong sa kanyang pamilya, sinubukan ni Bobby ang industriya ng panghuhuli ng swordfish na bagamat delikado. Subalit kapag sinuerte ay tiba-tiba naman ng mga manging isda sa loob ng isang fishing season sa laki ng perang na iuwi nila sa kanika nila mga pamilya. Ang iba pang makakasama sa biyahe ay ang mga bihasang mandaragat, ang kusinerong si Dale Murph Murphy, Bugsy Moran at Alfred Peer pawang mga nasa early 30s lamang ang edad. Ang fishing vessel na Andrea Gale ay pagmamayari ni Bob Brown, isang mapangahas na manging isda at negosyante na tinaguriang si Suicide Bob. Walang kinatatakutan si Bob at naipasa niya ang gantong prinsipyo sa isa sa kanya mga kapitan, si Billy. Sa ilang taon ng pagsamba ni Billy sa mga fishing vessels, makailang ulit na itong sinubukan ng panahon. Para kay Billy, walang bagyo o alon ang titibag sa kanya, pati na sa Andrea Gill. Sa katunayan nga, kahit labing tatlong taon ng gamit sa karagatan bilang fishing vessel ang Andrea Gill, tinuturing itong isang napakatibay na barko ng mga panahong yon. May haba itong 22 meters at kayang magkarga ng ilang toneladang huling isda. Maliban sa pagiging matatag at matibay, handa rin ang Andrea Gill sa sakuna. Mayroon itong pitong survival suits at isang life raft na maaring gamitin ng mga crew sa sandaling magkaroon ng hindi inasahang pangyayari. Kaya't para sa mga crew, lalo na kay Captain Billy, handa ang kanilang sasakyang lumusong sa malalakas na hangin at nagtataas ang alon na kanilang mararanasan sa mga paparating na araw. Bagamat lubhang delikado ang pangingisda, mas lalo itong nagiging mapanganib pagsapit ng buwan ng Setyembre at Oktubre kung kailan malapit ng magsimula ang taglamig. Dahil bukod sa sasalubong na ang malamig na panahon at walang humpay na pagulan, sa panahon rin ito nabubuo ang mga nakakatakot na bagyo na may dulot na mga dambuhalang alon. Bago sila tuluyang umalis, nagkasundo si Captain Billy at si Captain Linda Greenlaw ang kapitan ng Hannah Bowden na sister ship ng Andrea Gale. Nabibigyan ni Greenlaw ng karagdagang krudo at mga supplies ang Andrea Gale upang mas lalo silang tumagal sa karagatan. Nang araw ding yon, nagsimula na ang pumalaot ang Andrea Gill. Halos isang linggo rin silang bumiyahe sa karagatan bago nila narating ang eksaktong lokasyon kung saan nila ilalatag ang kanila mga pamingwit gamit ang napakahabang fishing line at libo libong kilo ng pain na isa-isa nilang iwawasiwa sa karagatan. Ginugol nila ang lahat ng kanilang oras upang mano-mano na malagay ang mga pain sa dagat. Kinabukasan, maagang gumising ang lahat ng crew upang hilahin ang napakahabang nylon, subalit nang lumo na lang ang anim na lalaki sa kanilang nakita. Tila hindi naging mabait sa kanila ang panahon dahil sadyang napakakonti lamang ng kanilang nahuli. Sinubukan ba nilang manatili ng ilan pang araw, subalit minamalas talaga sila sa Grand Banks. Dahil dito, napagpasyahan ni Captain Billy na lumipat na lang ng pwesto. Nagbabaka sakali ang kapitan na baka swertihin pa ang kanilang pangingisda. Dahil sa kanilang dalang mga ekstrang gasolina at supply, hindi nagdalawang isip si Billy na pumunta sa mas malayong parte ng Atlantic Ocean, ang Flemish Cup. Kagaya ng Grand Banks, alam din ng mga mangingisda na ang Flemish Cup ay sagana sa swordfish. Kagaya ng dati, ilalatag nila ang milya-milyang fishing line at mga pain at magdarasal na sana ay makakarami na sila ngayon. Sa kanilang muling pagpapalaot, umusbong naman ang isang malaking problema. Bigla na lang nasira ang ice machine ng barko dahil ano pang mawalan sila ng pagkukunan ng yelo para mapreserba ang nahuling isda. Kung hindi nila mapapanatiling frozen na mga ito, tsak na mabubulok na lang ang mga swordfish bago pa man sila makaabot sa pantalan ng Gloucester. Subalit buo pa rin ang loob ni Billy, kaysa daw malugi ng tuluyan at umuwing luhaan, mas pipiliin niyang makipagsapalaran na lamang sa ibang lugar at subukan makakuha ng mas maraming isda. Mahigit sa 30 araw na ang anim na crew ng Andrea Gill sa karagatan, ngunit patuloy pa rin ang kanilang pangingisda. Umaga hanggang gabi, walang tigil ang pagkilos ni na Billy, Bobby, Sully, Murph, Bogsy at Alfred. October 23, bilog ang buwan at maayos naman ang lagay ng panahon. Laking gulat ng mga crew nang nakitang dumarami na ang kanilang kuha noong gabing yun. Hindi tumagal ay kaagad na puno ang kanilang imbakan ng mga isda na talaga namang ikinasiya ng lahat. Sa loob lamang ng ilang araw ay nakuha na nila ang kanilang pota. Halos dalawampung libong kilo ng swordfish o halos dalawang tonelada. Iniisip na nila agad ang libo-libong dolyar na maaari nilang kitain dahil sa dami ng kanilang huli. At higit pa sa lahat, sa wakas ay makakauwi na sila sa kanilang mga tahanan. Ayon pa kay Billy, kapag nabenta ang mga swordfish, aabot ito sa halagang 250,000 US dollars na katumbas na ng 580,000 dollars ngayong 2024. Nang mapuno na ang kanilang imbakan, dali-daling iniutos ni Captain Billy ang kanilang pagbalik sa Gloucester Pagsapit ng October 26, sinimula ng pabalikin ni Billy ang Andrea Gale, subalit mayroon silang matatanggap na masamang balita. Nakuha nila ang tawag sa radyo ng samot-saring babala na may namumuong sama ng panahon malapit sa kanilang lokasyon na maaring daana ng kanilang barko. Isang low-pressure area na malapit sa Quebec, Canada ang nagbabadyang maging isang ganap na bagyo anumang oras. Ilang araw lang matapos ang balitang ito, napag-alaman nilang kumikilos na ang bagyo papunta sa karagatan. Maaalalang sira na ang kanilang ice machine at nanganganib na mabulok ang kanilang mga pinaghirapan na magiging dahilan ng pagkasayang ng kanilang kikitain at ng kanilang panahon na iginugol sa pangingisda. Kaya hindi option para sa kapitan sa puntong yun ang hintayin lumipas muna ang bagyo bago umuwi. Subalit maliban sa namuong bagyo galing Canada, mayroon ding isang malakas na hurricane sa dakong timog ng Atlantic Ocean, ang Hurricane Grace. Kung tutuusin, nasa malayong dako ang sinasabing hurricane kung kaya't ligtas pa rin ang Andrea Gale sa napakalakas na hangin na dala nito. Subalit isang kakaibang pangyayari ang magiging sanhi ng pangamba ni Billy. Pinigilan ng malamig na hangin na naiwan ng bagyo ang Hurricane Grace dahilan upang hindi ito landfall sa Canada at hindi sinasadyang bumalik sa karagatan at lalong lumakas. Sa mga sandaling ito, dalawang napakalaking bagyo na ang paparating. Ang mas masakla pa, papunta ito sa kinaroroonan ng Andrea Gale, direkta sa landas na tatahakin ng barko. October 28, habang binabaybay ng Andrea Gale ang Atlantic Ocean, napagtanto ni Captain Billy na malaki ang chance ang maiipit sila sa dalawang malaking bagyo. Bagamat hindi bago kay Billy ang lumusong sa bagyo habang lula ng Andrea Gale, pero sa pagkakataong ito, iba ang kanyang nararamdaman. Agad nagpadala ng mensahe sa radyo si Billy Tyne sa lahat ng mga barko malapit sa kanila. Ibinalita na niyang nakakaranas na sila ng paghampas ng naglalakihang mga alon na aabot sa 10 metro ang taas, pati na rin ang mababagsik na hangin. Sa mga sandaling ito, patuloy pa rin ang pagbiyahe ng Andrea Gale at pinipilit na makalagpas sa lalong sumasamang panahon. Nilabanan nila ang napakalupit na bagyo. Ngunit malakas pa rin ang kanilang loob dahil halos lahat sa kanila ay mga beteranong manging isda na sanay sa gantong mga sitwasyon. Ayon sa disenyo ng Andrea Gale, kahit pa man umabot sa 20 metro ang taas ng mga alon, hindi pa rin ito lulubog dahil sa sobrang lakas ng struktura nito. Subalit ang hindi nila alam, ang kanilang nararanasan ay hindi pa ang pinakamatinding epekto ng pinagsamang puwersa ng dalawang bagyo dahil mas lalo lamang itong lalala sa paglipas ng mga oras. Buong akala ni Billy at ng crew ng Andrea Gale isa lamang itong simpleng bagyo ngunit kinalaunan ay nangyari ang di inaasahan ang pagkukumbay ng bagyo mula sa Quebec at Hurricane Grace ay bubuo ng isang perfect storm. Ang ganitong klase ng kagilagilalas na fenomenon ay nangyayari lamang ng isang beses sa loob ng limampung taon. Nakapagpadala pa ng isang huling mensahe si Captain Billy kung saan pinaramdam niya sa ibang kapitan na nakakarinig sa kanyang radyo kung gaano katindi ang kinakaharap nilang panahon. Yun na pala ang pinakahuling beses na maririnig ang boses ni Billy. Pagsapit ng October 29 na sa Category 2 na ang Hurricane Grace na may hanging dala na umaabot sa 170 km per hour at mas lalo lamang itong lumalakas. Halos isang araw na rin simula nung may huling nakarinig kay Billy. Sa mga sandaling ito, wala pang magagawa ang mga otoridad dahil sa sobrang sama ng panahon. October 30, nang tuluyan nang maging isa, ang bagyo mula sa Canada at ang Hurricane Grace upang buuin ang isang superstorm. Ayon sa mga ulat, umabot na sa mahigit 200 kilometers per hour ang lakas ng hangin ng nasabing superstorm at nakakabuo na ito ng alon na mahigit isang daang talampakan ng taas, isang nakakapangilabot na tanawin lalo na kung ikaw ay nasa karagatan. Sa laki ng alon, Chuck, lalamunin lamang nito ang Andrea Gill. Kinagabihan, sinubukang kontakin ng may-ari ng barko na si Bob ang Andrea Gill. Ngunit wala na silang natanggap na sagot dahil ano pang kanya itong ipagbigay alam sa mga Coast Guard. October 31 na nang masimula ng search and rescue operation. Nagtulong-tulong ang iba't ibang ahensya mula sa Massachusetts, New York at Canada upang hanapin ang nawawalang Andrea Gale. Kabilang na ang 23 barko ng US Coast Guard, 12 eroplano at 3 helicopters mula sa Canadian Air Force. Sa loob ng 10 araw, walang tigil na pinaghahanap ng mga otoridad ang nawawalang barkong pangisda. Umabot sa 640,000 square kilometers na area ang nagalugad ng mga rescuers. At lahat na ata ng posibleng lugar kung saan maaaring mapadpad ang barko ay nahalughog na ng na mga ito. Subalit wala silang nahagilap na anino ng Andrea Gill. Pagsapit ng November 10, itinigil na ang paghahanap at idiniklara na lumubog na ng tuluyan ang barko at lahat ng sakay nito ay nasawi kasama nito na nilamon ng karagatan. Makalipas pa ang ilang araw, iilan sa mga parte ng barko ang napadpad sa dalampasigan ng kalapit na isla ng Sable Island. Isa sa mga natagpuan sa baybayin ay ang Emergency Position Indicating Radio Beacon o EPIRB na siya sanang magdidikta ng eksaktong lokasyon ng barko sa oras ng sakuna. Hindi na muling nakita pa ang mga crew ng kanikanila mga pamilya. Napag-alaman din na ito na sana ang huling pagsampa ni Captain Billy sa Andrea Gale dahil lilipat na ito sa Hawaii upang ayusin ang kanyang pamilya. Taong 1990 nang makipaghiwalay ang asawa ni Billy sa kanya dahil sa uri ng kanyang trabaho. Subalit na nga ako ang 37 anyos na kapitan na makikipagbalikan sa kanyang asawa at ititigil na ang pangingisda upang magkaroon na siya ng oras para sa kanyang mga anak at asawa. Kaya bago pangaraw araw pumalaot ang Andrea Gale noong September 20, nag-uusap pa ang dalawa ng halos tatlong oras tungkol sa plano nilang pag-migrate sa Hawaii at ang pangako ni Billy na dadalhin niya ang kanyang mga anak na babae sa Disney World. Ang pinakahuling beses na maririnig ng asawa ni Billy, ang boses ng veteranong kapitan. Isang napakalungkot na trahedya ang nangyari sa mga crew ng Andrea Gill, ngunit isa lamang ito sa daan-daang kwento ng mga sakuna sa karagatan na naging mitsa sa pagkasawi ng libo-libong mangingisda sa Gloucester, Massachusetts simula ng umusbong ang industriya ng pangingisda sa naturang lugar. Sa paglipas ng mga dekada, ilang beses na rin sinubukan ng iba't ibang grupo na hanapin ang labi ng Andrea Gill. Isa na rito ang reality TV show na Sea Hunters. Subalit kagaya ng iba pang nauna sa kanila, bigo silang matuntun kung saan nakahimlay ang barko at ang anim na crew nito. Taong 1997 nang ilathala ni Sebastian Younger ang librong pinamagatang Perfect Storm na hango sa kwento ng Andrea Gill. Tatlong taon nang nakalipas, ginawan ito ng isang pelikula na may pamagat na The Perfect Storm na pinagbidahan ni George Clooney na gumanap bilang si Captain Billy Tyne Jr. at ni Mark Wahlberg na gumanap naman bilang si Bobby Shatford. Ang mga unos at alon sa karagatan na kinaharap ng mga manging isda sa kwentong ito ay tulad rin ng mga pagsubok at dagok na dumarating sa buhay natin na minsan ay tila kulang pa ang ating karanasan at tapang upang ito ay malampasan sa puntong parang gusto na nating sumuko. Ngunit sa oras na mangyayari sa iyo ang mga gantong sandali idol, huwag kang bibigay agad, huwag kang sumuko, huwag mong hayaang lamunin ka ng pagsubok na pinagdadaanan mo. Bagkus ay mas lalo kang magtiwala sa iyong kakayahan at mas lalo kang manalig sa Diyos dahil sa tulong niya. Walang unos ang hindi mo kayang lampasan. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.